Oh, uy, tulala ka dyan pre ah. Para tong sira. Inisip lang. Ano na naman yung iniisip mo? Pustahan, babae to no? Ayan na nga ba ang sinasabi ko eh. Ang mga babae, problema lang yan sa buhay nating mga gwapo. Sakit sa ulo. Hindi naman babae ang problema ko. Pero mukhang alam ko na ang sagot. Uy. Oh, ba't ka nakatingin sa akin ha? Sinasabi ko sa'yo, di tayo talo. Alam mo, asumero ka rin pala, no? Di naman. Pogi lang. Okay, sabi mo eh. O ano na? Kwento na. Ganito kasi yun. Sige, tuloy. Baka may pera ka dyan. Utang naman. Ay, sinasabi ko na nga ang galing-galing. Dali na. Ngayon lang naman ako hihingi sa'yo ng pabor. Para saan ba yan? Sa tuition ni Jane. Sakit nga sa ulo eh. Kaya hindi ko alam kung paano ko babayaran ng mga bayarin sa bahay. Magkano ba ang kailangan mo? 5K. Sige. Kung makakahanap ako ng sugar mommy. Seryoso nga kasi bro. Meron ako extra. Pero siguraduhin mo lang na ibabalik mo agad ha. Oo naman. Kailan ba kita in-scam sa pagbabayad? Sige. Magwi-withdraw muna ako ha. Labi bro. Ano ba? Ilayo. Diyan ka lang ha, sisipahin kita. Jane! Saan mo ba pinaglalagay yung sanse? Yung niluluto kong itlog masusunog na oh. Batang to. Sinabi ko ng pagkagamit, itabi rin. Nandyan lang yun ah. Sa taas ng cabinet. Dun sa may sabitan. Lumabas ka dyan at hanapin mo. Ikaw napakaburara mo eh. Kapag ginamit mo kasi, ibalik mo kung saan mo kinuha. Ayan. Di kasi naghahanap. Gusto mo bang mabatukan? Kaya pala, ilabas mo na rin yung mga bills ng ilaw at tubig. Yung sa tuition ko kuya. Bayaran na sa katapusan. Sige, ilabas mo na rin. Babayaran na natin. Kuya, grades ko pala. Aba, ayos ah, puro uno. Pagbutihin mo lang. At tandaan mo, huwag munang mag-boyfriend. Magtapos ka muna. Oo naman, kuya. Ayoko rin naman na maging housewife lang ako. Gusto ko maging nurse. Gusto ko magkaroon ng sariling bahay at lupa. Yun naman pala. Kaya, huwag kang gagaya dun sa isa. Kuya naman, alam mo naman na mataas yung pangarap ko. Besides, gusto ko mabigyan ng magandang buhay yung magiging anak ko. Ayokong maranasan nila yung naranasan natin sa buhay. Kaya nga magtapos ka. Iparamdam mo sa mga magiging anak mo yung ginhawa ng buhay. Alam mo Jane, maraming bata na lumaki lang pero hindi naaaruga ng magulang. Pero swerte pa rin tayo. Bakit naman kuya? Kasi nga, kahit ganito yung nararanasan natin, kinaya natin na hindi mapariwara. Sa bagay. Tama ka naman kuya. Tama na nga. Kumain ka na dyan. Hugasan mo yung pinagkainan mo. Justin! Jane! Tao po! Justin, nandyan ba kayo? Sandali lang po, sandali. Ate Vilma. Bakit po? Ay, buti naman at naabutan ko kayo. May balita ako sa nanay nyo. Nanay? Ano naman pong meron? Inad ng nanay mo, si Belen kahapon. At alam mo ba, may 3 anak na pala si Nelia. Ilang taon na nga ba mula nang iwan niya kayo? Halos 16 years na rin po. Ay, ganun na pala katagal. Siya nga pala. Gusto kayong dalawin ng nanay nyo. Dalawin? Ngayon pa ba? After 15 years, nagpapatawa po ba siya? Matagal-tagal na rin, iha. Hindi nyo ba namimiss man lang ang nanay nyo? Ate Vilma, pasensya na po ah. Pero ayaw na po naming problema. Hayaan nyo na. Hayaan nyo na lang po siguro. Tahimik na po ang buhay namin. Ay siya, matatanda na rin naman kayo. Alam nyo na ang tama at mali.
Basta ang maipapayo ko lang, matuto kayong magpatawad. Masarap sa pakiramdam na walang galit sa puso. O siya, maiwan ko na kayo. Ikaw na nga magbukas ng pinto, Jane. Napapagod na ako magpabalik-balik. Napakatamad nito oh. Eto na po, sandali lang, papunta na. Ano pong kailangan? Ikaw? Anong ginagawa niyo dito? Anak, namiss kita. Ano pong karapatan yung bumalik dito? Jane, ano yan? Sinong kaaway mo dyan? Anak, pakinggan niyo muna ako. Magpapaliwanag ako. Hindi na po namin kailangan ng paliwanag nyo. After all these years, mabalik kayo na parang wala lang. Anak, nagkamali ako. Pero, pakinggan niyo rin naman ang punto ko. Para saan pa? Para maniwala uli kami sa mga palabas nyo? Gusto ko lang naman na... Ano ba naman, ma? Pagkatapos ng ilang taon ng pag-aabandon nyo sa amin, babalik kayo na parang walang nangyari? Para kayong nag-iwan ng tuta sa kapitbahay at pag malaki na, babalikan nyo kasi mapapakinabangan nyo na? Ganun po ba? Anak, hindi sa ganon. Ano nga? Iniwan nyo kami ng napakaraming taon. Alam nyo ba yung hirap naming magkapatid? Para kaming yagit na walang makain. Hindi ko alam kung paano kami mabubuhay. Sa murang edad nangangalakal ako. Nanlilimos, napilitan kaming kumain ng panis na kanin dahil sa hirap. Hindi mo alam yung pasakit na dinanas namin pagkatapos mo kaming iwan. Nanay ka ba talaga? Nagagawa mong tiisin yung anak mo para sa pansarili mong kaligayahan. Ang alam ko walang inang matitiis ang kanyang anak. Kaya huwag mong ipilit sa amin ang pagiging ina mo. Patawarin niyo ako mga anak ko. Alam kong madami akong pagkukulang sa inyong magkapatid. Nagkamali ako nang iniwan ko kayo. Kaya ngayon, nandito ako. Gusto kong bumawi sa inyong mga anak ko. Gusto kong itama ang mga naging pagkakamali ko. Itama? Magtatapos na kami. Bumalik ka ba dahil alam mong mahuhututan mo na kami? Na makakatulong na kami sa mga anak mo? Pwes, ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Wala kayong mahihita ni 5 duling sa amin. Bakit? Nagpakananay ba kayo sa amin? Hindi! Patawarin niyo ako. Alam kong hindi ako naging mabuting nanay sa inyong mga anak ko. At hindi rin ako bumalik dahil may narating na kayo. Bumalik ako kasi alam kong ito ang tamang gawin. Hinahabol ako ng konsensya ko simula nang iniwan ko kayo. Hindi kayo nawala sa isipan ko. Tama na, Ma! Ayoko nang makarinig pa ng mga kasinungalingan ninyo. Makakaalis na kayo at huwag na kayong babalik pa! Alam mo, hindi ko rin maintindihan ang rason ng nanay mo eh. After 15 years, babalik kung kailan graduate na kayo? Alam mo, isa lang ang nasa isip ko kung bakit bumalik yan eh. Dahil may pakinabang na siya sa inyo. Pero bro, masama ba kung ganun nga ang tingin ko sa kanya? Hindi naman. Hindi kita dyan masisisi bro. Normal na reaksyon lang yan. Sa tagal ba naman ng pag-iwan niya sa inyo? Kahit si Jane, galit na galit. Napaka-irresponsable ni mama. Alam mo bro, hindi ko na alam. Di, gawin mo kung ano sa tingin mo ang nararapat. Ano ba yung nararapat na yan? Kung ano yung magpapalaya sa inyo sa nakaraan. Basta bro nandito lang ako.
Kaya mo yan. Sana nga. Kayanin. Anak, andito ka na pala. Ba't ka nandito? Sinong nagpapasok sa'yo? Jane! Jane! Walang nagpapasok sa akin, anak. Nagkusa na akong pumasok dahil bukas naman yung pinto. Nagluto na pala ako ng sinigang. Trespassing kayo. Anong karapatan yung pumasok sa bahay ng may bahay? Anak, gusto ko lang naman kayong ipagluto. Pues, hindi ho namin kailangan. Kaya naming magluto ng sarili naming pagkain. At huwag kayong pumasok sa bahay kung wala namang pahintulot ng may-ari. Pasensya na, anak, ha. Sige. Aalis na ako. Pasensya na sa abala. Nanghihiram sa akin, kuya. May sakit to yung mga anak niya. Naawa ako. Pero ako bang nag-anak? Babawi pero nanghihiram ng pera. Yan ba yung tinatawag na pagbawi? Yun nga eh. Oo, nanay natin siya. Pero it doesn't mean na may karapatan siya manghingi. Kahit pa manghiram sa atin. Ayoko namang maging masama. Pero wala namang kasalanan yung mga kapatid natin sa atin, di ba? Biktima lang din naman sila ng pagkakataon. Kuya, papayag na lang ba tayong nandito siya? Wala ba tayong gagawin? Anong gagawin natin? Palalayasin siya. Ipagtatabu yan. Di tayo naman ang lumabas ng walang modo. Wala na tayong pinagkaiba sa kanya. Okay, sige. Jane, sobra na ba tayo? Saan? Deserve ba talaga niyang danasin ang ganitong pakikitungo? Sinasabi ng isip ko, oo, pero ang sinasabi naman ng puso ko, hindi eh. Guguluhan ako, Jane. Ang hirap, kuya. Matanda na tayo. Hindi na tayo pabata. Ang sabi nga ni paring Franz, gawin natin ang bagay na magpapalaya sa atin. Ano ba naman yan? Ito na po, bubuksan na. Sandali lang. Anak, alam kong hindi mo ako gustong makita. Ano na naman to? Ano na naman hong pakulo ito? Sinabi ko na po sa inyo. Oo, alam ko naman. Pero kahit ngayon lang, huli na to. Aalis din ako agad. Kinapalan ko lang talaga yung mukha ko para masilayan ko man lang kayo kahit sa huling pagkakataon. Alam kong kahit anong gawin ko, hindi yun ako mapapatawad. Kaya kahit ngayon lang, pagbigyan niyo na ako. Gusto ko lang yakapin ng mga anak ko. Ang tagal kong nangulila sa pagmamahal na magulang. Tapos aalis ka na naman. Jane. Miss na miss ko na yung mama ko eh. Sorry. Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ang mama niyo. Bakit ganon? Kahit anong galit ko sa'yo, nangingibabaw pa rin yung pangungulila ko. Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo, kami pa rin yung lugi at nahihirapan. Na parang kami pa yung nakagawa sa'yo ng pagkakamali. Ang unfair. Bata pa kami nung iniwan mo. Sige ho. Bibigyan ho namin kayo ng pagkakataon. Pero hindi ho ibig sabihin na nababalik ang tiwalang matagal nang nawala. Di ka namin matitikis, Mama. Sa'yo kami nanggaling. At kahit napakalaki ng kasalanang nagawa mo, wala eh. Hindi nun maaalis ang katotohanang ikaw yung nanay namin.
Dear love, napakasakit. Na sa loob ng mahabang panahon, iniwan niya kami at inabandona sa hindi pa din namin malamang dahilan. Kaya sa murang edad, namulat ako sa mundo. Mundong puno ng hirap at pagsubok. Pero bakit ganun? Bakit may mga magulang na kayang tikisin ang mga anak? At bakit kahit anong galit namin, nangingibabaw pa rin ang awa at pagmamahal? Hindi ko alam kung paano ko sisimulang magpatawad. Naguguluhan ako. Meron pa ring galit. Gusto kong manumbat, pero mali eh. Alam kong hindi tama. Ito na ba? Ito na ba ang oras para kalimutan na lang lahat ng kanyang pagkukulang? Aasang mapapalitan ang mga mapapait na alaala ng masasayang kasalukuyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!